Hello guys! Welcome back sa ating channel. May naamoy na naman ako. Tara at makikain tayo. So ayan, ang daming pagkain. Tiyak, mabubusog na naman ako nito. Mga ka-idol, kain muna tayo. Ang daming handa. Dami ding bisita. So ayan guys, may naririnig ko tayo birthday surprise para kay Uncle Joe. So ayan, makichika muna tayo. Tara, let's go! Ang video ko ay mapapanood ng worldwide para malaman nila na itong araw na ito ay para sa inyo at ngayong special for today's video. Yun, so sir, ina-expect ko na po ba yung surprise ngayong araw, sir? Ina-expect ni sir kanina yung sasakyan sa akin, binibiro at ako, parang sabi ni sir, yung sasakyan ko ba yung yung believer? Bali hindi lang po yan, sir. Dahil meron pong gustong magbigay ng message para sa inyo. At yun po ay si Ma'am Michelle as si sir. Meron po bang gustong magbigay ng message para kay sir? Good evening sa lahat. Pasalamat po kami sa accessibility birthday. Mahal na buhay. Sasalita ko dito. Kaya hindi ko lang sasabihin ko sa inyo. Basta, wish lang namin lang. Happy birthday. Walang iyan. Meron pong message dito. Happy 70th birthday tayo. Dali ang magbabasa. Dali ang magbabasa. Lapit lang, lapit. Lapit. Sa likod. Lapit lang. Magbasa. Mike. Brand new car from your brand new car. So tingnan niyo, sir, your brand new car is on the way from your loving sister. Grabe, palakpakan naman po natin. Honda Brio brand new car. Sir, anong nararamdaman niyo ngayon, sir, na meron kayo brand new car na regalo sa inyo ng inyong sister? Sa inyo na po yan, yung brand new car. Grabe, hindi makapagsalita si Sir Vicente dahil sa unexpected na regalo niya for today's birthday. So meron pa po bang gusto magbigay ng message para kay Sir Vicente po? Meron pa po bang gusto magbigay ng message? Anyone po from the family members po? Okay na po. Yan ang message po ng Unla San Carlos sa inyo, sir, ay magkaroon pa ng maraming birthday po po and good health for our daily life po. And once again, happy and 70th birthday. So pwede po bang sabay-sabay natin kantahan ng happy birthday to Sir Vicente. Grabe, sana all brand new car. Sabay-sabay po tayo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Sir, smell po tayo, sir. Yan. Happy birthday. Happy birthday to you. Isa pa po yung mas masaya at mas maingay para kay sir. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Pero siyempre, grabe, parang hindi pa
pa rin makapaniwala si Sir, parang wala na siyang ibang wish kasi na-receive na niya kaya brand new guys. So, before you blow the candle, Sir, pwede bang mag-wish muna kayo? Yan, palakpakan po natin si Sir Vicente. So once again, happy and 70th birthday, Sir. Yan, tanda po tayo magkaroon ng picture. Thank you. Maraming salamat po and thank you for trusting all the lives and prayer. Happy birthday, Sir. Sir, picture lang po namin kayo, Sir. Okay, compress po tayo. Compress. Smile. So ayan, balik ulit tayo at kukuha ng pagkain dahil nagutom ako. Yan, shout out kay Uncle Eddie. Ayan, sarap ng pagkain, daming handa, daming pagpipilian. So yan guys, kain muna tayo.